Tubaga lang gani, tubaga. Kuan, isa may barangay captain dire sa Katarungan. Tubig ka? Trawal ba? Login turis ko. Libre. Libre. Dili na siya baligya. Kalahiran ako kaganina kuan. 2,000 years later. Welcome po sa aking panibago naman nga mukbangan. Yes. Ito ang pandesal. Ha. And okay. Pandesal. So masarap to. Kaya so bago day karon mga kabingka natin ko'y ninit din rin, no? Okay tayo. Pagsumo sa itong mukbang. Kulay challenge ang pandesal kung wala tayo kape. So, dagan kan parigid aning sistema. Dagan juga kayo. Sugdan na nato ang itong oras. Kaniyang pandesal total ani mga mananay daw palit pero mga silente di naman nasigo di ba? Kain ko ito mo pa ba? Oh. Nagpuyo ang akong anak diri jinsan inyong gikoy-koy. Bakit PANCIT CANTON ba? May CANTON na basta CANTON. Sulti ba na kumulaga na ni CANTON na ni? Sige, sulti na. Baka naman, no? Pilis. No? Extra big. Big. Sabi. Muna ganahan ako ng ulo. Nagpuyo ang akong anak diri jinsan inyong gikoy-koy.
nagrijindan inyong gikoy-koy. Nagpuyo ang ako nga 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 nagrijindan inyong gikoy-koy. Itong ginatawag na isang malaking buti. Isang malaking buti. Nagpuyo ang ako nga nagrijindan inyong gikoy-koy. Nagpuyo ang ako nga nagrijindan inyong gikoy-koy. Nagpuyo ang ako nga nagrijindan inyong gikoy-koy. Super. Nagpuyo ang ako nga nagrijindan inyong gikoy-koy. Sa malaking budhi talaga. Nagpuyo ang ako nga nagrijindan inyong gikoy-koy. Nagpuyo ang ako nga nagrijindan inyong gikoy-koy. Nagpuyo ang ako nga nagrijindan inyong gikoy-koy. Apis ba? Matay nga pong sa kawagian dan ng sa itong content ng vlog. Pangit-pangit gamay ng kayo. Sa malaking budhi talaga. No, basta rin isang malaking budhi. Grabe. Ginanong kayo. Gago! Hindi kaya eh. Sa malaking budhi. No? Sa malaking budhi. No? So, dami na stomach na rin, no? Makanya. Nagkanan eh. Parang naglasod na ako eh. Inayon ko na lang magkaon. Hanggang ubos ka isang malaking budhi. Ang mga shout-out na yan. Balon mo ko sa ibutang. Ha? Isang malaking budhi. Budhi. Ito po si DJ Mars. Hanggang sa muli mga kabingka. Break it down here. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.